mo. Up to 85% off plus extra 10% off ang mga offers. Are you serious, my brother? May buy one get one at pwede pang mag 0% installment gamit ang major credit cards. Hindi makakapunta ng Baguio? Par, nasa na yung kasama nyo, par? Huwag mag-alala. May personal shoppers kami na handang tumulong sa inyo. Tumawag lang sa 0953-099-5343 para makapag-browse, makapagtanong at makapamili kahit nasa bahay lang kayo. Huwag palampasin ang pinakamalaking sale ng Our Home. August 21 hanggang 23 sa Baguio Cultural and Convention Center. Let's get ready to rumble! Our Home Big Sale. Kita-kits! We offer quality education certified by regulatory bodies and by trusted national and international quality standards accrediting agencies, highlighted by infrastructures that conform to today's industry standards and work-setting environments, optimizing you, the students, in both knowledge and culture of social responsibility. Learn with us and discover the leader in you. Lyceum Northwestern University. Region 1 Medical Center bilang isa ng 1,500-bed capacity na ospital, mas marami pa ang mapapagaling at buhay na madudugtungan ng ospital. Di lamang sa Pangasinan kundi sa buong Northern Luzon sa tulong ng 12 accredited residency training programs at 13 active specialty centers nito: Cancer Center, Dermatology Center, Eye Center, Heart Center, Toxicology Center, Burn Care Unit, Center for Mental Health, Acute Stroke Unit, Geriatric Center, Infectious Disease Center, Kidney Transplant Unit, Lung Center, at Trauma Center. Patuloy na mangunguna ang R1MC sa pagpapaigting at pagpapaibayo ng dekalidad na healthcare delivery hanggang sa susunod na siglo. 100 years of healing, compassion, and service. Region 1 Medical Center, ang inyong partner sa kalusugan. Region 1, number 1. Asahan po ninyo ang dekalidad na serbisyo sa Region 1 Medical Center at ng Department of Health. Ito po ang inyong lingkod, Dr. Joseph Roland O. Mejia, ang inyong Centennial Medical Center Chief ng R1MC. Sa bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail,
matibay ang kasama sa bawat gawa. Pag tayo'y may sakit, gusto nating gumaling agad. Pero di ba mas maiging gustuhin malayo sa sakit? Ang yakap ng PhilHealth, programa ng gobyerno na nagbibigay ng libreng pagpapakonsulta, pati mga lab test. Kaya payakap sa yakap ng PhilHealth. Yakap ng PhilHealth, nang tayo'y malayo sa sakit. Aksyon Radyo! Hindi kami mag-aalinlangan na ipagkaloob sa ating mga kababayan ang lahat na dapat nilang malaman. Sa pagbibigay daan ng kanilang kuro-kuro kung ano ang nararapat. Kung sino man ang may pangamba sa malayang pagtatalakay ng mga isyu at usapin, kung ano ang tama at kung ano ang hindi dapat, ito ang uri ng mga tao na takot sa mamamayan. Ito ang prinsipyo na itinataguyod ng mga issue ng bayan. Malayang tumatalakay sa mga may init na issue sa likod ng mga balita na may malalaking kinalaman sa kapakanan ng sambayanan. Ang lahat ng mga malalaking usapin at mga expose kasama ang mga live interviews mula sa mga newsmakers ay inyo nang mapapakinggan sa Mga Issue ng Bayan. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. At ngayon, narito ang inyong commentator at program host. Magandang umaga, Pilipinas! Maksyong morning po sa ating lahat. Maksyong morning po sa ating lahat. Ayan, masantosya kabusanad si katay namin. Mabigya kabusanad, ibang bigat kada kayo amin, apo. Mayong buklas kumuyong amin. Ni hao ma. Ohayo gozaimasu. Today is Friday. Oh, thanks God, it's Friday. It's August 21, 2026. Ninoy Aquino Day. Special non-working holiday. Hindi regular holiday laya. Kaambala nga, kandad. May 21. Ninoy Aquino Ninoy Aquino Day. Regular holiday. So, si Action Conrad, wala yun. Bigara, 30%, 50%. 50% additional on salary. 50 o 100, 50 yan. Pag special, 30%. Di ba? Huwag ka unloobod sa yan agaw. Siyempre, holiday. Nga pinagawaan. Ta siyempre, holiday. Awa. Pero dapat yan si Katayid Action Radio, walang holiday. No? Every day is working day in the name of public service. Gaya po ng ating palatuntunang mga isyu ng bayan, pag-atid po sa inyong lahat ng mapinakauling kaganapan sa iba't ibang bahagi po ng ating bansang Pilipinas, siyempre sa ating lungsod ng Dagupan, iba't ibang bahagi ng lalawigan ng Pangasinan. Maging mga balita sa ibayong dagat, mga public service announcement. Kung meron po kayong anything for your community, feel free to text us up ang ating text line 0922-852-1161. Yan ha. At live na live po tayo sa Aksyon Radio Pangasinan Facebook Live, Facebook account, Aksyon Radio Pangasinan DWCM 1161 kHz. At sa YouTube, meron rin po tayong page sa YouTube, Aksyon Radio Pangasinan din. Hanapin din po ninyo yan para malaman po ninyo, ma-update po kayo sa iba't ibang mga kaganapan na nangyayari sa ating bansang Pilipinas, of course, maging sa ibayong dagat at syempre, especially sa lalawigan ng Pangasinan. Muli po ako po inyong ka-aksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Technical Department si Action Conrad Alvarez. Hanggang po lang Noy Noy.
Ang gapulay noy-noy nga action ko na. Si kuha mo ng saman kay mapagat. Aniwata na Pinoy ay kamo. Natanin gapula. Single, available, negotiable. Kundan. Basta walay gabay ito'y kiyan. Amayan may tawagad sa tanay. Walay gabay ito'y mantupot, minabang. Minabang walay gabay ito'y man-inquire. Tungkol si Action Conrad. Po ilabat si Action Violi. Punta iyo labat ha. Siya so manager tutan, manager of Action Radio, tan manager mo od the kyan. Anday joke lang. Papainis ng Mickey labat lang. So anyway, ngayon nga po ay sineselebrate natin ang ika-43 anibersaryo. Yan, ang tagal na rin pala no. Mas akulaw kanina isa. At sa Ninoy Aquino Day. Ika-43 anibersaryo ng kamatayan ni dating Senador Benigno Ninoy Aquino Jr. ngayon, August 21. Yan. So, August 21, 43rd death anniversary ni Pangulo dating Senador Ninoy Aquino. So, ang pagpaslang kay Aquino sa tarmac noon ng nooy Manila International Airport ay nagsilbing isa sa mga mahalagang pangyayari na nagbigay daan sa 1986 People Power Revolution. From there, no? Nagkaroon na ng iba't ibang mga hakbang hanggang sa dumating nga, nagkaroon nga ng People Power Revolution, no? Noong 1986. Ang sabi ni Ninoy Aquino, the only advice I can give you, live with honor and follow your conscience. Correct, no? Ano yung palagi niyang sinasabi? Follow your conscience, no? And live life with honor. Kailangan may karangalan lagi ang ating ikinabubuhay, ang ating buhay. Magiging presidente sana siya ng bansang Pilipinas. Pero siya nga ay pinaslang 43 years ago. Kaya po ito ay na-declare na regular holiday ang every 21st of August, no? At parang ngayon nga walang pasok, although marami ng araw, mga nakarang araw ay talagang walang pasok sa eskwela, especially at sa mga offices, mga government offices, no? At ngayon, dahil talagang may baha wala, may ulan wala, holiday talaga, walang pasok, no? Sa mga government offices. Di ba? So, ayan po, enjoy life. Although matagal na nag-enjoy yung mga nasa bahay-bahay, no? Dahil nga sa itong panahon natin. Pero may mga ilang lugar pa rin po dito sa ating lalawigan. Sa Dagupan City, meron pa hong mga bahang lugar. Kaya ako ay, as usual, umikot. Diyan ako dumaan from Binmalay, dumaan ako sa may Divinesia, New Divinesia Highway to Caraunan. Yan, and then Caraunan, and then Amado, Burgos. Nakidaan ako sa Jollibee, tapos dumaan ako o kumaliwa ako sa Perez to Galvan to Action Radio. See? Yung mga iniikot-ikot ni Action Violi. Kanya wala na akong gas. Bigyan naman dyan. Yung mga gusto magpadala ng panggas ni Action Violi, okay lang. Inanas, de joke lang po. Pinapa-smile ko lang kayo. Smile, no? Para gumanda ang buhay. Kahit gaano kahirap, kahit may mga ups and downs. It's okay. Basta ano lang mo tayo, manalangin, magtiwala po tayo sa ating Panginoon dahil everything happening in our country, lahat po ng mga nangyayari sa ating paligid, sa ating buhay, no, lahat po yan, problema man yan, may katapat na solusyon. At yan po ang may control po dyan ng ating Panginoon. Diba? Ang ating puong may kapal. Kaya just trust Him, no, with all your heart. Magtiwala lang po tayo sa ating Panginoon. But you have to do your share, diba? So, hindi natin ang ating share natin. Nang sa ganun ay maging maayos ang ating buhay. Maging, alam mo yon, yung humble, you have to be humble all the time. Kahit na medyo tinatarayan ka na, may lamusin da ka laod Pangasinan, no? Pero it's okay. Masabi nga nila, pinagpapala ang mga inaapi. Wag lang akong tinutusok sa aking mata at no way. At wag lang ang aking family. No? Sige na, okay lang sa lahat kay Action Violi, but with my family and my Action Radio family, hindi pwede yan. Siyempre, ipagtatanggol ko sila hanggang sa abot ng aking kakayanan. Ganon! Anyway, mga kaaksyon, sa pagpapatuloy po ng ating palatuntunan, mga isyu ng bayan, again, it's holiday. Stay home muna. Pahinga.
maglinis. May araw na po, ilabas-labas na po ang ating mga hindi pa naaarawang mga damit. Tapiano aga akulog. Aliwaliway ang ubtutoy aga na agaw ya kawos. Sika ko na din, naagaw na rin kawos mo. Manamos kalay pabango. Awa, salagton eh. May interpod si kaya, bote, salagton pabango. Si Alfonso, kanto. Si Katay pabango mawa. So, ganun po yun. Anyway, mga ka-action sa ating pagpapatuloy, siyempre, ang gapit tabako daad Senado, ang gapo impeachment trial, ang gapo arum di tanay. Kanyan, wala na mabalag. Meron ding paalala ang ating ilang mga national officials, ang ating mga senador, gaya na lang ni Kuya Bongo, na nababahala si Senate Committee on Youth and Committee on Sports Chairman, Senator Bongo, sa makabagong panahon, social media na ang may malaking impluensya sa paghubog sa pag-uugali at personalidad ng kabataang Pilipino ay sa social media. Yeah, whether we like it or not, that's happening. Nagaganap na po yan ngayon. Diba? Kaya malaki po ang papel ng bawat pamilya, ng mga magulang, especially para gabayan po ang ating mga anak. So bilang mga magulang at mga mambabatas, ito raw ay isang bagay na hindi dapat hayaang mangyari. Correct, no? Sinabi ito ng senador sa pagdinig kahapon ng umaga sa Senado tungkol sa malagim na pamamaril na ikinasawi ng ilang mag-aaral sa Zamboanga City kamakailan. Ano pa yun yung sikat na paaralan. Diba? Tapos ayon kay Go, panahon na para muling hikayatin ang kabataan na mas paglaanan ng oras ang physical fitness. Yes, no? Hindi yung puro chuk lang dyan. Physical fitness at sports para labanan ang masamang impact ng social media at gadgets sa mental health. Ito, panoorin natin, pakinggan natin ang pahayag ni Senator Kuya Bongo. At as chairman po ng Committee on Sports dito sa Senado, para sa akin mas dapat nating hikayatin po ang ating mga kabataan na lumabas, maglaro o mag-sports kaysa buong araw na nakatutok sa social media at gadgets. Mas maraming oras sa court, sa field o sa playground, mas kaunting oras sa screen. Sports teach discipline, teamwork, perseverance, and resilience. Mga mahalagang katangian sa paghubog ng mabuting pagkatao. Hindi maaring hayaan ang social media ang maging pangunahing humubog sa pag-uugali at pananaw ng ating mga kabataan. Hindi natin layunin na ipagbawal po ang teknolohiya. Ang dapat na layunin natin ay tiyaking ginagamit po ito sa responsable at naayon sa edad ng ating mga anak. Kung gusto nating ilayo ang mga kabataan sa karahasan, sa bisyo at sa masasamang impluensya, ilapit natin sila sa sports at isa pong makabuluhang gawain. Kaya sabi ko nga, kaysa mahook sa social media, sa sports na lang. Ayan, ang pahayag ni Senator Bongo. I agree very much, no? Kaysa sa social media, sports na lang tayo. Kaya lang, makapormon nakakalungkot, alam mo, minsan, hindi lang minsan, palagi na lang, pag kahit nasaan ka, nasa restaurant ka man, o nag-grocery ka man, arami agugaw ka lang mo, ay agi, watan na, nakakargalarad card, no, dyan grocery bilang. Tapos ang ingay-ingay ng kanilang pinapanood, parang naririnig sa buong grocery area. Diba? Ganun daw Tapi agla na abalay atang, pero hindi. Sakripisyo tayo ng konti. Nagawa natin noon, nagawa ng mga magulang sa amin, sa aming generation, sa aming generation ni Action Conrad. May agawa anda, may bangat anda tayo, insan ataray physical fitness, may makapamisman Action Conrad, may mangkit-kit, ito nila na may tumbang preso, may manggalaw kad no wala ray, kindita na yung mga nakatambak na mga may kiw o dino may kabulungan na nyug na puntik wantura may sunagawan mo ditan o dino bahay wag naman yung bahay-bahayan na hindi magandang epekto, pero yung mga mga palarong lahi ya tinatawag na nakakamiss po, at saka yung mga ugali ng mga bata dumalan talaga, whether we like it or not. So kaya pa natin yan. Meron nga kaming mga yung mga mayayaman, mga sikat na pamilya, kaya nilang pigilan or i-regulate ang kanilang mga anak sa paggamit ng social media. So lahat, we could do that. Basta magsakripisyo lang tayo kasi syempre, dumalay panahon natin na irapan tila yap mangigabay at sikara, mangigad at sikara. Aray ugugaw.
Pero kung sama-sama tayo, siguro sa mga especially mga SK officials and SK officers, mga SK chairman, kagawad natin diyan. You have to do something para maibalik, 'di ba? O nakita nyo, as of this moment tuloy ang election nyo sa November as of this moment. Kasi wala pa namang executive order o anumang batas na sinasabing ipagpapaliban ang SK and barangay elections on November. Wala pa, 'di ba? Please correct me if I'm wrong. Kaya kayong mga bata dyan, mga kabataan, mga opisyalis ng sanggunian kabataan, you have to do this share, to your share. This time, ini-encourage ko kayo lahat, no, mga SK natin, na itong mga nagaganap, gaya nung just recently, yung naganap dyan sa may Zamboanga, no, Zamboanga area, na imagine mo yon, nanunood siya, nagbibideo siya, yung kung ano yung pinapanood niya mismo doon sa social media, yung games nila, yun yung ginawa niya at ikinamatay ng ilang mga katao, especially estudyante. No? Pag pinapanood ko, naiyak ako, ayoko nang panoorin. Kasi imagine mo yun, papasok lang yung anak mo nasa school, di ba? Tapos ganun ang mangyayari sa kanya, OMG. Hindi kakayanin niya ng magulang, promise. Hindi kakayanin ng magulang. Masakit sa masakit talaga yan. Kaya please, no? Please lang. Ayan, particularly ngayon, sa oras na to, panawagan ko sa mga SK natin, sana you have to do your share. It's about time. Ano ba ang dapat nyong gawin? Ano kaya ang pwede nyong gawin para may iwas ang ating mga kabataan sa palagi nilang social media? Sports, of course, no? Sports. Yan, panoorin natin si Alex Ciala sa kanyang mga laro. Basketball, badminton, ano pa ba ang usong laro ngayon? At pickleball, di ba? Ang tamad, yung galaw, kundan. Ang tamad. May pickleball, ang tamad. Banta, manasali. Pero magbabadminton ka. Manti-tennis ka. Lasi ka mo dito na ya. May table tennis kanto. Kasi kami nasama ng Cisco badminton sa galaw mi. Dito na eh. Kanya malinga ka mo sa na. Ayan, basketball, okay lang yan. Volleyball. Yan. No? Ano? Golf. Golf. Mabli kasi may golf, no? Galaw na kin. Pero okay lang din. Basta yung physical fitness is kailangan maibalik natin. Kahit mahirap, unti-untiin natin. Imbis siya may walad kiyon. Kaya lang kasi wala mo alay competition natin na online games eh. Alam may ML kwanto, balag mo alay premium kasi. Ang tulatan. Tapos international competition na din yan. Pero just the same, no, kailangan pa rin natin kahit papano ibalik. Hindi man totally, no? Hindi man totally, pero kahit paano, maibalik pa din ang mga palarong lahi, physical fitness ng ating mga kabataan dahil may kaugnayan din po yan sa mental health ng bawat isa. Kaya please, no? Magtulungan po tayo, especially sa mga magulang na kagaya ko. Sabi nga ng ating City Director ng Dagupan City Police Office, bantayan ninyo mga anak ninyo, alamin ninyo kung sino yung mga barkada niya, kung saan siya pumupunta, yung mga ganon, di ba? Oo, that could help a lot. That could help. Kaya mas okay yung kilala mo yung barkada ng mga anak mo na pumupunta sa bahay, it's okay. Paghanda mo sila, ipagluto mo sila, o kaya naman pagka medyo adult na siya, pwede nang mag-boyfriend, mag-girlfriend, kilalanin mo. Kasi hindi mo na pwedeng pigilan ang bawat bata ngayon. Na yung baga kami pupunta ng satan. Ay wala, magkahalo ang balat sa tinalupan. Away pa. So, gabayan na lang sila. 'Di ba? Kilalanin mo kung sino man 'yung naliligaw sa kanya, 'di ba? Wala pa si Action Ronnie G. Baka pumunta siya kay Senador Ninoy. Thank you. Ganda Kimberly. May gusto makipagkilala sa iyo. Action Kimberly. Sino? Mamaya, ibubulong ko sa iyo. Ha? Si Alex. Hindi mo to? Magkakilala naman na sila. Basta meron. Ganon. Laging nanonood ka daw kay Action Kim. So, ayun, no? Ayan. So, sana lang. Pinapanalangin ko po, no? Na maibalik, no? Sa tama. Maibalik sa dati. Maibalik sa dati. Or, hindi naman totally ko. Ako nga, unti-unti, hanggang sa ma-curb ulit ang kaisipan ng bawat bata sa nakaugalian. At kung hindi matanggal sa kanila ang social media, siguro gabayan na lang natin sila. Then again, yun nga, yung sinasabi ko, kilalanin ang kanilang mga kamag-anak, ang kanilang friends, mga naliligaw, mga nililigawan, kilalanin nyo. Huwag nyo nang kontrahin.
Kasi wala lang, mag-aaway lang kayo. Kilalanin at gabayan. Pagdasal, of course. The best thing to do is to pray for our children. Na sana gabayan sila ng ating Panginoon. Na sana hindi na po sila mahila sa ganyang mga iba't ibang hindi magandang kaganapan. Di po ba? Di ba? Maring Presi de la Cruz, dyan po sa Pantalgibang. At syempre kay Sister Vivian Olarte, dyan po sa May La Union. At syempre kay Ana and Chito Kibral, dyan sa Kanawalan. Good morning. Ano yung sinasabi mo? Mayroong germ brand? Ano yung personal collection? Okay, at sa iba pa mga early viewers natin, kay Lori Bilen, Donya, good morning. Uno tanga pa? At syempre kay Vivi Celine Ferrer at kay Vivi Arian Ferrer at si Papa Cesar and Friends. Yan, good morning sa inyo. Sa mga nakikinig po sa atin sa 1161 kHz AM band, good morning. Syempre yung mga nanonood sa YouTube ng DWCM Action Radio Pangasinan. Magandang umaga po sa inyo. Magpapatuloy po tayo sa ating palatuntunan mga isyu ng bayan. Pagkanan lamang po ang ilang mahalagang paalala. Mga issue ng bayan, Hotline! Pag magaling ang produkto, kahit simple ang patalastas, sapat na. Champion, tapat po sa inyo. Aksyon! Radyo! Ang balitang ito ay hatid sa inyo ng ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon! Radyo! Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold, bakit makabloom sa charm? Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Bangong makabloom sa charm. Charm Fabric Conditioner, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Inatay sa 99.9% yung bacteria and virus tested. Bilib Iray Eksperto and Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Aksyon! Radyo! Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang champion na milyonaryo pa. At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipag-alinman sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Ba, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Star Wax, Star Wax, Wax. Star Wax, Star Wax, Wax. Always remember, sa paglinis, pakitabin ang sahig. Mrs. Star Wax, Wax. Kita na to the max. Star
Star Wax, aya sa number 1 na floor wax. Walay waterproof formula. Ang gana na danuman, umpawil sa kintab na sahig. Star Wax, wax. Kintab na to the max, max, max. Star Wax Floor Wax, manufactured by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, world-class quality. ACS. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Araw-araw, MX3 para MX-Traordinary. With alpha, beta, gamma na sangkap nito. Tunay, original at natural na suplemento. With MX3, it's coffee and tea. With MX3, it's for you and me. With MX3, dito ako believe. Hello, beautiful people! Ako ang inyong tita Winnie Cordero. MX3 capsule. Dito ako bilib. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. Sarap talaga magkape, no? Lalong-lalo na kapag kayong kape, alam mo na bawat higop mo ay may benepisyong sumasabay. Benepisyo para sa ating kalusugan. Ito yung kape ko Sed Paniawan Coffee. Lasang-lasa mo talaga na yung sangkap, puro at natural. Kaya switch ka na dito sa Sed Paniawan Coffee. Ito yung kape na matapang, kaya kang ipaglaban. Ipaglaban sa anumang uri ng karamdaman. Sed Paniawan Coffee, isa ito sa dekalidad na produkto ng Sed Marketing. Champion na milyonaryo pa. Pagkakataon mo na namang manalo ng 1 million pesos. Tax-free! Dahil eto na naman ang Champion na Milyonaryo Pa! At ngayon, may papremyo na rin kami para sa inyong mga suking sari-sari stores. Ilagay sa isang malinis na papel ang iyong complete name, age, address, contact number at pirmahan. Maaari din ilagay ang iyong suking sari-sari store at ang kanilang address at contact number. Ilagay sa isang white legal-sized envelope na nakipang rin man sa mga required proof of purchase o POP. Ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers o mga pouch ng mga sumusunod na makikita sa official website and Facebook page ng Champion na Milyonaryo Pa, Champion Bar, Champion Powder, Champion Liquid Detergent, Champion Fabric Conditioner, Champion Dishwashing Liquid at Champion Dishwashing Paste. At sa labas ng envelope, ilagay ang Champion na Milyonaryo Pa, ang POP na ginamit at ang MBC radio station na iyong pinakikinggan. Ihulog ang iyong entry sa mga drop boxes na matatagpuan sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas malaki ang chance mong manalo. 1 million pesos tax-free ang pwede mong mapanalunan sa Grand Draw. Libo-libong piso ang ipamimigay sa mga weekly draws na gaganapin sa mga MBC stations nationwide. At may pa-Champion gift box pa para sa iyong suking sari-sari stores. Champion na Milyonaryo Pa. Brought to you by Champion. Walang gimmick, tapat po sa inyo. See posters in our official Facebook page for more details. Promo period is from July 11 to September 18, 2026 per DTI Fairtrade Permit number FTEB 260394 series of 2026. Aksyon! Radyo! Tatapatin namin kayo. Sa panahon ngayon, kahit kami sa Champion, kailangan magtipid. Kaya wala muna kaming TV commercial. Sa radyo kasi pinakamura. Ang natipid namin napunta sa pagpapagaling ng mga Champion products para mapadali ang paglalaba at dishwashing. Ang mataas na kalidad pwedeng gawing abot kaya. Nagawa nga namin. Subukan mo na. Champion. Walang gimmick. Tapat po sa inyo. O ano? Dubai na to. Palalampasin mo pa? Malaking desisyon kasi, sir. Ipagdadasal ko muna para hindi ako magkamali. Ganyan ang Pinoy! Ang Pilipino, maka-Diyos, madasalin. Isang paalala mula sa MX3, naniniwalang mabuti ang Pinoy.
This is easy hugasin sa Champion Dishwashing. Easy hugas. Oops, teka. Itatry mo ba ang new Champion Dishwashing Paste dahil may jingle o dahil sa galing nito? Ang Champion Dishwashing, walang ingredient na doble-doble at mahirap i-pronounce. Galing lang, sapat na. Tanggal mumu, sebo at dikitang bakterya sa hugasin. Sa new Champion Dishwashing Paste, is easy ang hugasin. Try mo. Kung di ka happy, balik ka sa dati. Champion, tapat po sa inyo. Seryoso at kalidad na proyekto ba ang iyong hanap? Meron tayong supplier dyan na maaasahan. Citylock Enterprises Incorporated. Iba't ibang klase ng steel bars, gaya ng Steel Asia, deform bar, angle bars, C-pufflins, tubular, original super pipes, GI pipes, combat wire, cyclone wire, GI wire, scaffolding pipe, GI corrugated sheet, marine and ordinary plywood, hollow board, phenolic board, fiber cement board, decorative plywood, PVC board, PVC ceiling panel, wall panel, fluted panel, plumbing, hardware and industrial electrical supply, Phelps Dodge, Pilflex, Powerflex, electrical wirings, big wires, iba't ibang brands, Panasonic, Philips, Royo, Firefly, Emerald, Poly, Belgian PPR, Biofit. Sa mga simento naman, Northern Cement, Laticrete, ABC, may solar din sila, floodlights, LED lights, pintura, Davis Paints, Pinewood, power tools at marami pang iba. Wholesale or retail price, all in one sa Citylock Enterprises Incorporated with quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, main office located at Ambrosio Street, Poblacion, Urdaneta City, Pangasinan. You may call them at cell phone number 0908-898-4082 or 0977-802-5678. Ganun din sa kanilang branch warehouse located at Barangay Bayawas, Urdaneta City with their cell phone number 0917-319-2345 or 0908-898-4085. Citylock Enterprises Incorporated, where you can find quality standard construction materials. Citylock Enterprises Incorporated, Urdaneta City, Pangasinan. Wholesale at retail, tibay ang kasama sa bawat gawa. Patuloy ang inyong pakikinig sa mga isyu ng Bayan Hotline. Dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo, Pangasinan. Okay, tuloy-tuloy po tayo mga kaksyon sa ating palatuntunan, mga isyu ng bayan. Ngayong araw ng Friday, it's Ninoy Aquino Day, non-working holiday, pero tuloy po tayo sa ating pagbibigay ng mga impormasyon at mga kaganapan. Kanina nandyan po si Congresswoman Manay Gina De Venecia sa kalagitnaan ng baha. Nandyan siya sa may barangay Tapuac sa may Amado para magbigay po ng ayuda, ng tulong sa mga binabaha nating mga kababayan dyan. With Cap Sidney Lumboy, mamaya tayo pananang tayo. May video ng Congresswoman Manay Gina De Venecia, yawalad kapaglian kalamot na dulap. Hindi ako makasunod kasi wala akong bota. May bota dito na, singa buta ko lang mo kunran, inusat ko. Singa basay salik, nga mo na saray mababait. Anyway, isa pang issue ngayon dito sa ating lalawigan ng Pangasinan. Of course, hindi na po natin mapigilan ang pagkakaroon ng issue ng politika. Because, 20, August, pagpasok ng September, mabilis na yan. Matatapos ng 2026, 2027, yung buong taon na yan, kamadaan naman, kamada bawat isa. At syempre 2028 election na naman po. And yan po ay presidential election, national and local election. Pero dito po sa Pangasinan, may ilang mga issues na lumalabas ngayon. At ito ay patungkol po sa dating mayor ng bayan ng Bayangbang, si Dr. Cesar T. Quiambao, na siya po ay ang asawa ng mayor ngayon na si Mayora Nina Quiambao. Nina Jose Quiambao. Ito po ay may kinalaman. Basahin ko lang itong kanilang statement ni former mayor, si Kalakwandati, pasok mo na, former mayor Cesar Quiambao ng Bayangbang, si Dr. Cesar Quiambao. Kung na po dyan sa lumabas sa isang Facebook page din
na kung saan ay talagang binabanatan at kung ano-anong mga issue ang inilalabas laban po kay Dr. Cesar Kiambao. Meron daw lumabas daw na sinabing umano na Kiambao at Stratcom scammer niluko buong Pilipinas. Yan yung sinasabi ng isang Facebook page na yan, di ba? At sabi ni Dr. Kiambao, ito ay libelous ayon sa kanya. So ito po, binabasa lang natin ang kanyang statement for the record. At para po sa kapakanan ng ating mga kababayan, para malaman po nila kung ano ang nasa sa loob. Sabi nito, ito yung, babasahin ko na to the letter. English ito. At I hope naman maintindihan natin lahat. Syempre, matatalino ang mga Pangasinense. Sabi niya, for the record, neither I, Cesar T. Kiambao, nor Stratcom Corporation are privy to the subject administrative cases versus LTFRB Chief Vigor Mendoza II or OTC Chair Chofilo Guadis III. Yan. Okay? Statement po niya ito. As we may all have heard, the preventive suspension imposed upon them are not penalties but are intended to preserve documents and evidence and prevent possible further malfeasance or misfeasance in office. Ayan, yan, nilinaw niya yon. Preventive suspension. Para hindi maimpluwensyahan kung ano man yung ginagawang investigation sa kanilang office. Ito, binabasa ko po again the statement of Dr. Cesar T. Kiambao, former mayor ng Bayambang. In this regard, sabi niya, I believe that the named public respondents will be able to clear their names once they are given the opportunity to be heard, particularly with the submission of COA audit observation memorandas and notice of suspension to LTO covering the period from 2019 to 2024. In addition to other reports and documents by other government agencies about the same subject matter. Ulit, binabasa ko po yung statement ni Dr. Cesar T. Kiambao, former mayor ng Bayambang. As to the highlighted 13 billion pesos in computer fees paid by the transacting public or users to Stratcom from 2019 to 2025, or over a period of about 7 years, these were in consideration for IT services duly rendered and pursuant to a publicly bid, build, own, operate contract, which correspondingly generated over 89 billion pesos in revenues in favor of the LTO or the government for the same period at no cost to the government. Unlike all the other good public officials that have no honored and implemented the contract with Stratcom Corporation, we continue to respect the role of law and our legal processes. Ayan. Sign, Dr. Cesar T. Kiambao. Nung kahapon yan. At again, yan po ay bilang pagtugon. Ang kanyang statement na yan ay bilang pagtugon sa isang page, na nag-a-attack personally. May mga ilan dyan. At yung sinabi nga na ang Kiambao at Stratcom ay scammer. Niloko ang buong Pilipinas, sabi niya. Kumita ng 13 billion sa pangungulimbat. Kaya yan po ang statement ni former Mayor Dr. Cesar T. Kiambao ng Bayambang at ng Stratcom. So I hope, kayo na po ang bahalang humusga. Pero obviously naman, malinaw po ang kanyang sinabi, ang kanyang statement kung ano ang sitwasyon ng mga bagay-bagay na yan, especially legal aspect. Talagang ganyan kasi. Alam na natin yan. Siyempre, humiwalay na siya. Kaya kung ano-ano nang ibinabato sa kanya. Dahil, well, we like it or not, siya din naman talaga ang malaking nakatulong sa mga politiko, sa mga nakaupo, kung bakit sila nakaupo. Ayan yun. So, malinaw po, ayan po ang statement ni former Mayor Cesar Kiambao ng Bayambang. And we hope na ito po ay naintindihan ng mga kababayan natin. Hindi lamang po sa Bayambang, kundi buong lalawigan ng Pangasinan. Okay? So, ayan, itingnan lang natin saglit yung Conrad, may video ng Mayor ni Congresswoman Gina De Venecia na nandyan po sila sa kanina sa gitna ng dilap dyan po sa may Barangay Tapuak with Cap Sidney Lumboy. Kata, napunta, tapi na ipanagdag ta saray kabaluyan tayo. Wait lang.
Ito yata, okay, yung kanina. Sandali lang, Conrad, ipanang ng kunsika, the piano. Anyway, belated happy birthday po kay Manay Chona. Hello, Manay Chona, happy birthday to you. We love you. And stay safe always and good health always. Okay, saglit. At para maiparinig natin ang mensahe ni Congresswoman Manay Gina de Venecia sa ating mga kababayan sa tuloy-tuloy na pag-iikot personally, no? Siya mismo ang nagbibigay ng tulong, ayuda para sa ating mga kababayan. Ito yan, Conrad. I-forward ko si Katapiano kiyan. Ang gano atan la, intirulatan niya kiyan, intirulatan niya page. So, i-play ta. No? Dahil tuloy-tuloy po ang paghahatid ni Manay Gina de Venecia ng mga DSWD Family Food Pack sa mga kababayang nasalanta ng baha. Actually, hanggang ngayon, dito po sa Dagupan City, ay may mga ilan pa rin mga barangays, mga kakalsadahan ang talagang hindi pa madaanan dahil sa baha. Gaya ng sinabi ko sa inyo kanina, no? Paggaling ka ng Binmali area, Western Pangasinan, pupunta ka dito sa downtown area. Ako ang dinaanan ko sa may Baliwan, and then sa Karaunan, then diretso ako ng Burgos Street, Amado, and then Burgos, nakidaan ako sa Jollibee, kumawaliwa ako sa Perez, and then eto na ako sa Galvan, turn left to Galvan. Kung kayo naman, pupunta kayo ng Calasiao, ayan na, or Calasiao, hindi pwede sa Mayombo. Pupunta kayo Mangaldan, ayan, hanggang MS del Pilar, hanggang Arellano, hanggang doon na sa Bunuan, o papuntang Mangaldan. Ayan, yung mga area na yan, na hindi po kayo babahain, especially pag light vehicles, no, ang inyong dala. Pagka mababa lang yung sasakyan ninyo, iwasan po ninyo ang malubog. Dahil malubog sa baha, dahil mahirap, no? Aside from napakamahal ng gasolina, naku, ang mahal din ng pagpapagawa ng sasakyan. Hindi wala ko that. Kaya iwas-iwas po tayo. Kung kaya po nating iwasan ang mga baha-bahabang lugar, kahit na may haring araw na, kanina, tirik na ang araw, pero syempre nandiyan na yung baha, aside from yung peak ng high tide, ararami na lalapod man, jalan amin, subagsag na. Di ba? O jalaran amin, kanya nung kapulig dulap o Calasiao, Santa Barbara, Araratan, syempre Dagupan, Susamput. Catch basin di ba? At saka masyado ng mataas ang tubig dagat kesa sa Dagupan, kesa sa land area ng Dagupan. At wala po tayo magagawa dyan. That's nature. Diba? So, ito ang sinagawa kanina ni Congresswoman Manay Gina de Venecia kasama si Cap Sidney Lumboy at Barangay Council ng Tapuak. Diyan po sa may particularly dyan sa may Amado. Pero dyan na sila ginather. Nanibo na gelabi, nilawang ko So, di malamditan. From here, aksyon, tapos dumiretso ako doon, sambad. Tatakot ako. Tasya alaba manayo ang dadalan, di man. Ang bilungot ni. Sa tatagay sudanon. Tatagay sudala. Pero hanggang ngayon, may dilap pa din. Pero hindi na rin ganun kataasan. So, ito, panuorin natin ang ginawang pagbibigay mismo, personal, na pag-aabot ni Congresswoman Manay Gina de Venecia. Alam niyo kasi, hindi lang kayang isolve ng isang kahon na food pack ang mga depression natin, ang kalungkutan natin, lalo mga binabaha, no? Pero ang makita ninyo ang nanay, ang makita ninyo ang Congresswoman natin na nagbibigay ng pagmamahal sa atin. Siya mismo ang nag-aabot. Malaking bagay na yun para ma-uplift tayo, para ma-boost ang moral natin at hindi tayo mawala ng pag-asa. Diba? Dahil ang maunos na to, sabi nila, ang bagyo, after few hours, after 24 hours perhaps, ay mawawala din. Ang baha, pagkatapos ng ilang araw, babalik din sa normal. Pero ang pagmamahal, ang concern, at ang pangungumusta ni Manay Gina de Venecia, malaking bagay para tayo po ay lalong maboost ang moral at mawala ang kalungkutan, mabawasan ang kalungkutan natin sa mga nangyayaring ganitong sitwasyon, pagbaha at bagyo sa ilang mga lugar, especially sa 4th District ng Pangasinan at dito po sa Dagupan City. So ito, si Congresswoman Manay Gina de Venecia
Dyan po sa may Amado Street, sa may Barangay Tapuak, Dagupan City. Kanina lang yan. Bawat aroma sumasaya, magmula nang nakita ka. Nawawala ng pangangamba, pag-ibig kapiling na. Feels like someone else with you, parang islang pagtropiko. Can't wait to go back with you, sa islang pagtropiko. Sa islang pagtropiko. Ay, nga po yung may kinto Aman na, magtananggal may kinto, manaya, message to. Aman may reels na manay. Pero yung kanyang mensahe ay, anyway. So anyway, yan po, no? Si Manay Gina de Venecia, dyan po sa may, no? Tinan mo naman ang ginagawa ni Manay. Dyan po sa may Amado, Tapuak. Sa gilid lang, tingnan natin kung maiparinig natin yung mensahe ni Manay Gina, ganun din yun. Ay, ayaw mo alam lamang man, action ko na daw. So anyway, yan po, sa mga susunod na pagkakataon ay may parinig natin ang mensaheng hatid ni Manay Gina de Venecia kasabay ng kanyang personal na pag-iikot at pag-aabot ng mga tulong mula po sa DSWD at syempre mula po sa pamilya de Venecia. Ang serbisyong 3-in-1 pa din yan, no? Kahit na wala na si speaker, alam naman natin na ginagabayan pa rin na tayong lahat. Alright, maraming salamat po sa inyong lahat. Tabayanan po ninyo ang Kababaihan in Action is 30 minutes after 9 o'clock in the morning. Susundan po ng Action Radio Hataw, Love Notes Unlimited, Balik Top Hits, Firing Line ni Action Joel, at Mr. Love ni Action Conrad at ni Action Kenneth. Ang early morning program natin, Balitang Bayan numero 1, Action Radio Balita at syempre ito po ang mga issue ng bayan. Dito po yan sa DWCM Action Radio Pangasinan, 1161 kHz AM band sa inyong mga talapihitan. Okay, thank you. Maraming salamat again sa ating mga viewers, of course, sa my friendship, my BFF, Arzenia Maynigo, kumusta ka na? I miss you, alam mo yun. At syempre kay Ems, love you, my sister, keep going, love you so much, God loves you. Basta happy ka lang dyan, okay? At syempre kay Ate Rose Montemayor Pasyon, engineer, ingat-ingat po kayo saan man ang tungo ninyo, no? Mag-ingat po kayong lagi. Okay, anyway, ito, sandali lang iparinig ko lang ito, Conrad, ay wala din, yung mensahe ni Manay Gina. Okay, at syempre kay Nanay Uping Orotea, dyan po sa may Bunlag, Binmaloy, good morning. At kay Super Mega Action Nanay Tess Obiero, dyan po sa Kalmay and Mangaldan. Magandang umaga po sa inyo. Syempre kay Cirila, sorry, I can't make it. Alam mo na, ang daming mga naunang mga commitments na hindi basta-basta maiwanan. Ingat-ingat po kayo dahil ang Rotary Club of Urdaneta ay mag-aatid po ng tulong sa mga na bagyo. Diyan po sa may Baguio City, mga binaha. Pero tuloy-tuloy pa din, no? Ang pagbibigay din nila ng iba't ibang tulong sa ibang bahagi po ng lalawigan ng Pangasinan. Sorry, medyo nako inuubo. After that, pagkatapos po ng Baguio, pupunta ng Zambales, and dito rin po sa Pangasinan, i-understand sa Calasiao. Yan po ang Rotary Club of Urdaneta, headed by our President, Fernando Dodo de la Cruz II. At kasama ang iba pang mga miyembro ng Rotary Club of Urdaneta, kasama dyan si Action Cerila, kanyan si Kayman Report, mangitan kay Report Nani, Nuwat Tangkala at Baguio City. Muli kay Brother Dave Hugo Ulanday, good morning po, mabigyo kabusan at si kayo namin ditan. Ako, ano ba yung minamalat na ako? At Action Radio More Power, ingat po kayo. Brother Dave Hugo Ulanday, kung nasaan ka man nasa Bahrain, ingat-ingat po. Ganon din kay Ninay. Ayan, si Ninay. Kasi Ninoy Aquino din, birthday ni Ninay ngayon. Ninay, happy birthday to you. Si Ninay ay 7 years old siya ngayon. So mamaya may kainan, may punsya. Happy birthday to you, panangan. Kwantuta na Ninay, happy birthday. Love you from Mamay. At syempre kay Pogi, kay MJ. Sino pa ba? Si Ashton. At lahat ng mga apo ni Unang, na apo ko na din. Ayan.
Sino pa bang nandyan? Hindi ko na alam pangalan nila. Ashton lang, tsaka si Ninay, si Pogi, tsaka si MJ. At lahat po ng apo ni Unang at apo ni Action Biol. Yan. Mariela, happy birthday kay Ninay. We love you. Happy 7th birthday. Magpataba ka, ha? At lalong pag-igihan ang school. Okay? At sa iba pa mga nagbe-birthday ngayon, mga ninoy at mga ninay, happy birthday po sa inyo. Again, kay Brother Dave Hugo Landay, kay Kumaring Presi de la Cruz, kay Chiton Ana Kibral, magandang umaga. At syempre, Itala Union ay magabigat yung apo. Okay, maraming salamat po sa inyong lahat. Ako po'y pansamantalang mamamaalam. Kita-kits ulit tayo by Monday. At stay safe everyone. Kung kayo po ay laging lumulusong sa tubig baha, kailangan mag-take na po kayo ng gamot, no? Para po maikaiwas tayo sa leptospirosis at iba pang klase ng sakit. Thank you once again. Happy Friday po. Nakasama natin sa ating technical department si Action Conrad Alvarez. Ako pong yung ka-aksyon, Action Violi Valdez Ferrer. Happy weekend to everyone. At huwag po natin kalilimutang laging magdasal. Keep smiling everyone sa Action Radio. Una sa aksyon, una sa balita. Sama-sama tayo, Pilipino. Inyong napakinggan ang palatuntunang mga isyu ng bayan dito lamang sa inyong nangungunang himpilan ng radyo, DWCM, Aksyon Radyo Pangasinan. Hanggang bukas muli ng ating pagtatagpo. Maraming salamat po sa inyong pakikinig. Manila Broadcasting Company. Sa Dagupan City, kayo ay nakikinig sa tunog ng bayan. Aksyon Radio. 1161. Ang tunog ng bayan ang nangunguna sa balita. Aksyon Radio. Issue at komentaryo. Aksyon Radio. Musika at showbiz. Aksyon Radio. At sa serbisyo publiko. Aksyon Radio. Ang tunog ng bayan. Ang nangunguna. Ang tunog ng bayan. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 1161. DWCM Action Radio Time. You got 19 minutes. Makaraan po ang alas 8 na o alas 9 ng umaga. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified, maker of world-class quality Pride detergent. Aksyon Radyo. Pag magaling ang produkto,